mong cellphone ba yan? Kay Tita Sara. Anong kay Mama? Anong gamit yun, Venus? Hawak mo ba? Wala akong hawak o wala akong tinatago. Daddy Gavin, let's go na. Ano yun? May nakaiwan ng bag. Naiwan ni Belle yung bag niya. Ano kaya naman ang bag na ito? Ganda naman ng cellphone na to. Mami, nandito na yung bag ko. Tapos na yung trabaho mo, di ba? Nabalik mo na yung bag. Alis! Basta kahit anong mangyari, hindi kita pababayaan. Kung may mangyari mang masama sa atin, handa akong ibuhos ang buhay ko sa'yo. Thank you for saving me. And thank you for being my daughter. Kahit sandali lang. Belle! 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 Mami! Okay ka lang? I was scared po, Mami. Buti na lang po nandito si Tita Rachel. Habang kasama ko si Belle, parang iniligtas ko na rin si Nicole. Pero sana naman, huwag mong gamitin yung sitwasyon para magdrama kay Gavin. May naiwan ako! Ano? Yung cellphone! May nakita po kami sa loob ng restaurant. Pag-aari po ito ng mama niyo. Gusto ko malaman kung anong laman ng phone na to. No! No, hindi mo pwede buksan to. Alam mo, hindi ko alam kung anong pinaglalaban mo dito. Pero may karapatan ako dahil ako ang anak. Ano nakakabisit yung cellphone na yan, ha? Nananadya yata yan eh. So of all people, bakit kay Gavin napunta? Yung cellphone po ni Belle, galing po yun sa bag niya, nahulog po sa sahig, kinuha ko po. So po, Mami, hindi na po makaulit, promise. Kung mapanood niyo itong video na po, meron kayong dapat malaman. May nandiskubre ako, isang maitim na sikreto. Si Nathan ay buhay. Tama ba ang narinig ko? Anong ibig sabihin yan, Gavin? Paano niya nasabi na buhay pa yung asawa ko? Venus, may alam ka ba dito? Anong malay ko dyan? I was also knocked out by the kidnapper nung gabi yun. Mag-focus ka na lang doon sa video ng mama mo. For all we know, baka nalaman ng mama mo na buhay si Nathan. Baka pinatay ni Nathan ng mama mo para protektahan ang sikreto niya. Posible nga may kinalaman si Nathan sa lahat ng to. But he can't hide forever. Mahahanap at mahahanap ko rin siya. Teka, walang nahanap na bang kanina Nathan at Nicole? Kung posible nakaligtas si Nathan sa pagsabog ng yate, posible din kayang ligtas ang anak ko? Posible pa kayang buhay siya? Officers, anong maitutulong namin sa inyo? Bago namatay si Tita Sara, she was able to record a video. At sa video niya, sinasabing buhay si Nathan. Wala akong nalalaman kung nasaan ang anak ko! At lalong hindi ko siya tinatago! Wala naman akong pakialam kay Nathan. Hindi naman yung dahilan kung bakit ko siya hinahanap eh. Si Nicole, ang anak ko. Mahal na mahal ko si Nicole. Ginawa ko ang lahat para alagaan at mahalin siya. Ronnie, why is your private investigator here? May papa-investigate ka ba? He's here to help us. To help us find Nathan. Are you serious? Naniniwala ka talaga kay Rachel? Why not? Hindi ba, Lorenzo, it's been 8 years, pero never naman nilang natagpuan yung katawan ng anak natin, hindi ba? At saka, lagi kong sinasabi sa'yo na, for some reason, nafe-feel ko na parang nasa paligid lang natin si Nathan. Maybe this is why. Dahil buhay siya. Buhay ang anak natin, Lorenzo. Ronnie, this is crazy. Huwag natin hayaang masira ang buhay natin dahil sa isang video recording ng isang taong patay. Malay natin na lukaluko itong Sara. Kaya kung anong pinagsasabi niya bago siya namatay. Remember, ni hindi niya kilala si Nathan. They never even met. Kaya please, stop this craziness. No! Lorenzo! And don't you dare call me crazy. Dahil isa akong ina. At hanggang may pag-asang buhay ang anak ko, panghahawakan ko yun. And you can't blame me for hoping na nabuhay pa siya at makasama ko siya kasi mahal ko siya. And if I could just move mountains, I'll do it. Mahanap ko lang si Nathan. I'm sorry. Let's get back to him. Moses, what's your next move? Alam mo, dapat may plan B, C, D, E na tayo, ha? Ang hirap na magkamali ulit. Pwede bang plan A muna?
Nakatulungan mo naman ako mag-isip, no? Naluloka na ako dito. Kakaisip sa kung anong gagawin, eh. Game over. Your secret has been revealed. Game over. Your secret has been revealed. Game over. Your secret has been revealed. Bel! Patayin mo nga yan. Naiirit ako, eh. Sorry po, Mommy. Buka ba? Bel, papasensyahan mo na yung mami mo, ha? May pinagdadaanan kasi. Dahil po ba yun sa nangyari nung isang araw? Tungkol po ba yun sa daddy ni Kyle? Totoo po bang buhay siya? Paano mo nalaman yun? Narinig po ni Yaya. Kinuwento niya po sa akin. Alam mo yung Yaya mo, chismosa eh. Forget what she told you. That's none of your business. At di porke niligtas ka ng Rachel na yun, ay dapat concerned ka na sa kanila. Sis, ano ka ba? Kung mga sigawan tong bata? Belle, pasensyahan mo na yung mami mo, ha? Ay, naku. Mamaya magiging okay din yun. Nagtatanong lang naman po ako, why does she have to shout at me? Ano, hindi naman sumisigaw yung mami mo. Malakas lang talaga yung boses niya. Ay nako, kunasa mo na yung luha mo, nanginglid na. Hindi bagay sa'yo umiiyak, ang ganda-ganda mo pa naman. Sige na, kunasa mo na. Ito. Saan mo ito nakuha? Matagal na po yan na sa akin. Sabi po ng Mama Chrissy, suit ko na daw po yan simula nung baby pa po ako. Tapos yung stone daw po na yan, it will guard me from sickness and danger. Alison. Rachel, anong nagagawa mo dito? Ikaw talaga ang sinadya ko dito. Ikaw ang pinakamalapit kay Nathan. Kung alam mo kung nasan siya, please naman pakisabi sa akin. Rachel. Alison, kung maaaring buhay si Nathan, maaaring buhay si Nicole. At baka kasama niya ang anak ko. Alison, please. Nagmamakaawa ako sa'yo bilang ina. Kailangan kong mabawi si Nicole. At ikaw lang ang nag-iisang taong makakatulong sa akin. Alison, please. Rachel, pwede ba? Tigilan mo na si Alison. Ikaw mas makulit ka pa sa mga reporters na sunod ng sunod sa pamilya namin eh. Ang gusto ko lang naman na malaman kung nasan si Nathan eh. Sabihin niyo na sa akin. Parang awa niyo na. Gusto ko nang mabawi ang anak ko. Gusto ko na siyang makuha ulit. Alam mo, para kang tanga. Kung alam ko talaga kung nasan si Nathan, di ba, obvious lang di sana kasama ko siya ngayon at nagpa-party na kami. Alison, nararamdaman kong may alam ka. Marami kang hindi sinasabi sa akin. Isa ba yung doon? Totoo bang buhay ang kapatid mo? Rachel, ano ba? Hindi ka ba talaga marunong umintindi? Hindi ba? Umalis ka na rito, ha? Swerte ka nga, nandito yung mga amiga ko. Kundi akong kakaladkad sa'yo mismo palabas. Guard! Guard! Alison, take this woman out. Sabihin mo na sa akin ang totoo. Ma'am, sorry po. Kailangan po natin lumabas. Go. Alison, magsabi ka nga sa akin ng totoo.
I remember clearly nung tumakas si Nathan kasama si Baby Nicole. Sa'yo siya nagsabi ng plano niya. As a matter of fact, ikaw lang yung taong sinabihan niya. Ma, what are you trying to say? What I'm trying to say is, talaga bang wala kang alam kung nasan si Nathan? Hindi mo ba talaga alam kung nasan siya? Ma, wala akong alam. I don't know. Kahit ako, nagulat sa turn of events na posibleng buhay si Nathan. At kung sakaling alam ko na buhay si Nathan, how can I possibly hide something like that from you? Sorry, I have to go. Meron pa akong meeting tonight. Obes, kamusta? Wala naman akong napala kay Allison. Tapos hindi rin siya nagsalita. Pinalayas pa ako ni Ma'am Veronica. Ako, mukhang wala nga talagang alam yung mga barbante tungkol kay Nathan. Alam mo, hindi ko na nga alam ang gagawin ko eh. Hindi ko na alam kung sino pa yung pupuntahan ko. Bes, hindi naman sinega ako ah. Pero baka na fake news tayo. Baka naman nagkamali lang si Ma'am Sarah. O di kaya ibang Nathan yung tinutukoy niya. Hindi eh. Kilala ko si Ma'am Sarah. Hindi naman niya gagamitin yung huling sandali ng buhay niya para sa video na yun kung hindi naman siya sigurado sa sinasabi niya. Wala na ba tayong pwedeng mapagtanungan maliban kay Venus at sa mga barbante? May nakakaalam pa ba kung nasan si Nathan? Pauwi na kung sana ako nung biglang dumating si Sir Nathan. Inutusan po niya ako na dalhin ko sila ng anak niya sa Cebu. Wala pa akong 15 minuto nang umalis kami sa berth nang biglang sumabog. Nag-i-inspect ko ako nun bali sa likod ng flybridge na maganap yung explosion. Bes? May isa pang tao. Eh, hindi ko alam kung may nalalaman nga siya, pero may kutob akong makatulong siya. Minos? Ate. Ate, perfect timing ka. Teka, sandali. Mag-usap muna tayo. Ano nangyari? Paano nila nalaman yung sikreto mo? I know. Everything has been a disaster lately. Nakuha nila yung cellphone ni Sarah. Kaya napanood nila yung video na tungkol kay Nathan. Pero hindi pa naman nila alam yung tungkol sa buong sikreto ko. Ang alam lang nila, buhay si Nathan. Ito na yung sinasabi ko sa'yo, Venus eh. Kaya nga ate. Ate, kailangan ko ang tulong mo. Nababaliw na ako sa kakaisip sa kung anong gagawin ko. Please help me. No. I'm done covering up for you. Alam mo bang pinuntahan na naman ako kanina ni Rachel? Desi dito siyang mahanap si Nicole. At kilala mo si Rachel. Kaya niyang baliktarin ang mundo pagdating sa mga anak niya. Well, I won't let that witch get in my way. Ipadadala ko muna siya sa impyerno. Pipigyan ko pa siya ng first-class ticket kung gusto niya. Kaya ate, now more than ever, I really need your help. Please. Sige, tutulungan kita. Pero hindi sa paraan na gusto mo. I will give you the best advice I can give you as a sister. Things are gonna get worse from here. Kaya sana umamin ka na habang may panahon pa. Habang hindi pa huli ang lahat. Baka sakaling mapagaan pa ng korte ang krimen na ginawa mo. No. Ate, never. Ate,
Masyado na akong madaming nasakripisyo para mag-give up ako ngayon. Ate, I'll get through this with or without your help! Tao po. Magandang umaga po. Nandiyan po ba si Captain Arnold de la Cruz? Gusto lang ho namin siya makausap. Bakit ho? Sino ho sila? Bakit kilala niyo ang asawa ko? Asawa ko ni Nathan Bravante. Marami lang ho akong gustong itanong sa asawa niyo. Naaalala kita. Pinag-break mo sa akin ang anak ko! Nawala ang mahal ko ng dahil sa'yo, Rachel. At dapat lang na maranasan mo ang sakit na naramdaman ko! Hindi! Nakawin ko ang anak ko! Masaktan mo siya! Sige! Mabuti naman ho at naaalala niyo ko. Nandito po ako dahil hinahanap ko si Nathan. Ba't niya hinahanap si Sir Nathan? Patay na siya. May ebidensya ho kaming nakuha na posibleng buhay pa po si Nathan. Kaya kung may alam ho kayo, sabihin niyo na ho sa amin. Ikaw lang yung kasama ni Nathan sa yate nung gabing yun. At dun sila huling nakita ng anak ko. Walang natagpo ang pangkay ng kahit sino sa kanila. Sigurado ho ba kayo na hindi ho sila nakaligtas? Oo. Hindi sila nakaligtas. At yun lang ang alam ko. Magsabi ho kayo ng totoo sa akin. Parang awan yun na. Sabihin nyo na ho sa akin ng totoo. Wala na po akong ibang matatakbuhan. Kailangan kong mahanap si Nathan. Wala nga akong alam. At wala kayong mapapala sa amin, Ma'am Rachel. Mabuti pa umalis na kayo. Nananahimik na kami ng asawa ko. Sir, may anak din po kayo. Kaya sigurado ako na iintindihan niyo ako. Gusto ko lang naman maanap si Nathan dahil gusto kong mabawi ang anak ko. Kaya please, tulungan niyo ako. Please, sabihin niyo sa akin, nasaan asawa ko? Umalis na kayo, sabi! At huwag niyo itama yung anak ko dito! Hindi ko na kaya! Sinadya ang pagpapasabog ng yate. At si Nathan mismo ang nag-utos nun. Marjorie! Dumaan ba dito ang Sir Gavin mo? Ma'am, hindi po siya nadaan dito eh. Sige, salamat. Excuse me po. Dexter, pakilagay na to sa office ko, ha? Ako nang pipirma niyan dahil wala pa si Sir Gavin mo. Yes, sir. Salamat. Venus. Nasaan si Gavin? Kanino ko pa siya kinokontak pero hindi niya sinasagot mga tawag ko. Nag-aalala na ako sa kanya. Di ko alam eh. Pero baka lumabas lang yun, babalik din agad yun. Hintayin mo na lang. Sinong niloloko mo, ha?
Ikaw ang pumipirma ng mga documents para kay Gavin, di ba? So for sure, alam mo kung nasan siya. Ano? Nasan si Gavin? Kasama niya yung mga polis. Nag-imbestiga sila about kay Nathan. What? I swear, yun lang yung alam ko. Tama na, Arnold! Ang tagal na nating itinago ang totoo. Ilang taon na rin tayo nagdurusa. Alam mo, hanggang ngayon, pakiramdam ko kaya namatay ang anak natin. Dahil ang pera ginamit mong pampagamot nang galing sa masama. Julie, please. Hindi mo ba nakikita? Nabaldado ka na! Naghirap na rin ang buhay natin. Dahil araw-araw pinaparusahan tayo ng Diyos dahil dyan sa kasalanan nagawa mo? Pakiusap, Arnold. Oras na. Oras na para itama naman natin ang lahat. Nagmamakaawa ako sa iyo bilang isang magulang. Mahal ko ang anak ko. At kailangan ko siyang makita. Sabihin mo sa akin, nasaan si Nathan? Patawad, Ma'am Rachel. Kasabot ako ni Sir Nathan. Yan ang totoo. May sakit ng anak ko noon. At kailangan niya ng open heart surgery. Nag-offer ng pera si Sir Nathan. Kung itatakas ko siya, at itatago sa inyong lahat. Hindi totoong sumakay sila sa yate, kasama ko. Wala sila doon ang sumabog. Nasa kabilang yate sila. Ibig sabihin, buhay si Nathan. Buhay ang anak ko. All this time, buhay si Nicole! Hindi ko alam. Maniwala kayo sa akin. Basta sinabi lang ni Sir Nathan sa akin, dadalhin niya ang anak niya sa LA. Isa lang ang ibig sabihin nito. Nagsinungaling si Vibs na wala siyang alam. At nakita sila ni Nathan sa LA. Hayop talaga yung babae niyo. Patawarin mo ako, Ma'am Rachel. Sumasagot. Ma'am Venus? Ano ba? Hayop ka! Ay! Ay! Kakawin ka! Aray! Hayop ka! Pitawan mo ko! Ikaw ang aras! At hindi ako titigil! At hindi nagkakabuhol-buhol yung buhok mo! Kagaya ng mga kasinungalingan mo! Aray! Pitawan mo ko! Ano ba? Ano ba pinagsasasabi mo? Turuan mo ng leksyon yung hitad na yan! Aray! Halika!
ikaw, kung hindi ka marunong matakot sa karma, pwes tuturuan kitang matakot sa Diyos! Alam ko! Alam ko na ang totoo! Nagsalita na sa akin yung kapit. Tanong akong siyapa ni Nathan. Sinabi na sa akin ang lahat. At hindi sila namatay sa pagsabog ng yate. Alam ko na ang lahat buhay si Nathan at saka si Nicole. At noong araw na yun, pumunta sila ng LA. Ibig sabihin, nagkita kayo. Ngayon, sige! Aminin mo sa harap ng santo mo lahat na kasinungalingan mo. Nasaan na yung demonyo kong asawa, ha? Nasaan sila? Nasaan na sila mga anak ko? Sobrang saya ko nung makumpirma kong buhay ang anak ko. Pero sa kabila nun, hindi rin ako matahimik. Hanggat ikamatay ko, David, hindi ako susuko hanggat hindi ko nakakasama ulit si Nicole. Hindi ka nag-iisa sa laban na to, Rachel. Tutulungan ka namin hanapin si Nicole. Bakit ka nagsinungaling? Sana sinabi mo na lang sa amin yung totoo. Sana sinabi mo na lang na alam mo palang buhay si Nathan. Kung dito sila maghahanap sa Pilipinas, baka ma-piece together nila na si Belle ay si Nicole. Or worse, malaman nila ang sikreto ng pagkatao ko.